Hello, good morning po mga guys at mga kalolo. Today is my third week to join YouTube. And since that, may mga na-upload na po ako mga video sa YouTube. Kaya lang, yung mga video na yon ay mga dati pang video na naka-upload sa Facebook. Kaya nung pag-join ko ng YouTube ay akin siyang kinuha sa Facebook at nilagay nga dito sa YouTube. So, yun. At saka yung mga ibang video ko dati dito nung ako ay nagmamaneho pa sa New York at sa ibang parte ng kinalalagyan ko ngayon. Siguro naman po alam natin ang mga nangyayari sa atin sa mundo ngayon sa ngayon. At dito po simula po nung nagkaroon ng pandemya at simula po nung buwan ng Abril ay tumigil na po ako sa aking pagtatrabaho sa kadahilan ng ako'y nangangamba sa aking kalusugan at isa pa ay may edad na rin po ako. Medyo senior na, prone po ako sa sakit kaya umiwas na po ako sa pagtatrabaho at yung magmula nga nung Abril hanggang sa ngayon ay dito na lang ako sa bahay. So since na ganun ang nangyayari at palagi na lang po ako dito sa loob ng bahay na karoon po ako ng pagkakataon na panoorin ang YouTube. At yung nga po, nakita kong maraming mga Pinoy ang mga nag-upload ng kanilang mga video dito sa YouTube. At yun nga po, nagva-vlog. So, nainganyo po ako. So, ngayon po, ito po ang first time ko na paglabas at gumawa ng actual video at ang naisip ko po ay na magiging content ng vlog na ito ay ang pagpunta po sa car wash. Binabalak ko rin pong pumunta tayo ng Walmart at bumili ng mga gadget o yung mga kailangan para sa pagbablog. Kaya mga guys at mga kalolo, just sit down and relax at samahan niyo po ako sa ating pagbablog sa araw na ito. Marahil po napapansin niyo yung mga lubak-lubak na yan. Ganyan po dito sa New Jersey. Marami na po akong napuntahan na state. At itong New Jersey, isa sa pinaka-worst na kalsada. Kasama na rin po ang New York. Dito po, kalimitan makikita ninyo pag may nagko-construct o may ginagawa sila sa kalsada, pag ni-repair nila, pag natapos na yung ginagawa nila ay hindi masyadong pinipino yung pagpapatag sa kalsada kaya nalulubak. Parang sa Pilipinas po.
na pag hinukay ang kalsada, kung meron silang mga nilalagay ng mga telephone cables at o kaya mga drainage pipe. Pagkatapos po noon ay hindi na nila inaayos ng maigi yung kanilang hinukay. At tatambakan na lang nila ng kahit papaano para mapatag man lang, pero kalaunan ay nababakbak din. Dito na po tayo sa car wash. Siya nga pala, libre po ang vacuum dito, kaya magba-vacuum muna. Tayo mag-vacuum. Ngayon naman ay diretso na tayo rin sa main car wash para magpugas ng sasakyan. Diyan lang kayo at sundan nyo ako para may pakita ko sa inyo kung paano rin ang pagpapakarwas, yung automatic car wash. Nga pala guys at mga kalolo, maraming klase ng pagpapakarwas dito. Meron yung nakikita nyo rin, $17, $14, may $11 at saka $8. Yan, iba-ibang klase. At pwede ka rin magpa-miyembro, magpa-unlimited monthly car wash sa naakto kung ano yung gusto mong klase ng paglilinis ng iyong sasakyan. Unlimited guys dito pag nagpa-miyembro ka, at saka only yung linis, kahit araw-araw, oras-oras, kung gusto mong palinis, pwede magpalinis. Dati may only ako rito, may sticker na ako rito sa sasakyan, at since na matagal naman akong hindi lumabas, cancel ko muna. Hindi katulad nung bago magkaroon ng pandemic, halos araw-araw na dito ako nagpapakarwas.
Ang daming nagpapakarwas guys, kaya medyo nakapila. Saka isa pa yung ibang mga nagpaparehistro pa. Hey, it's been a long time that I have it stopped because I was not. I just no, it stopped. Look at the. Huh? What kind of service? How much is the one with the lava shield? The lava Just for shield? 1 day only. The lava shell for 1 day, 17. 17? Oh, For just the the mall is regular. 29.95. Just for the regular exterior, yeah. $8 one. All right, my friend, thank you. Same with you. Mahal na rin ng car wash ngayon. Dati nung nag-start ito, $3 lang ang bawat car wash. Tapos $18 yung monthly subscription na unlimited. Ngayon $8 na minimum. Exterior wash lang yon. Tapos ang monthly is $29 yung may lava wash ngayon. Yan, malinis na guys, mga kalolo. Ngayon naman ay dadaan tayo sa punas para mapunasan naman nila at matuyo itong sasakyan. friend. My friend. Okay.
Tapos na rin ang pagkakarwas. Ngayon naman ay pupunta tayo sa Walmart para mamili ng mga kailangan natin sa pag-vlog. Lalo na yung tripod at saka yung cam holder para mahawakan natin ng maayos ang camera habang nagba-vlog. Mga guys, mga kalolo, ang sistema ko nga pala ng pagmamaneho dito sa Amerika ay lalo na pag ganitong stop, hindi ako dumidikit sa sasakyan na nasa harapan ko nang sosobra sa aking paningin. Kailangan nakikita ko yung ilalim na parte ng likuran, ng gulong sa likuran, para meron akong oras kung sakaling mag-go na naka-go, bigla siyang titigil, meron akong oras para tumigil din, meron akong tiyempo. Ayan, nakikita na natin guys na nakikita na natin yung Walmart compound na malapit na tayo. Sa mga hindi pa pala nakakaalam, ang Walmart guys at mga kalolo ay isa sa pinakamalaking o ang pinakamalaking chain ng grocery store o grocery mall dito sa Amerika. At palagi ko sa buong mundo na rin, dahil dito lang sa Amerika ay libo-libo na ang kanilang mga branches. Dito na lang sa lugar namin ay may mga 4 na halos magkakalapit lang ang mga store nila. Ang may-ari ng Walmart ay ang mga Waltons, isa sa pinakamayayamang pamilya sa buong mundo. Guys, nandito na tayo. Nakapark na tayo sa Walmart. So, samahan niyo ulit ako. Punta tayo sa loob at mamimili ng tapat na kailangan natin para sa ating pag-vlog. So, samahan niyo ako mga guys.
nung wala pang pandemya, marami nagsha-shopping dito sa Walmart. Halos palaging puno ito. Ngayon mangilan-ngilan na lang dahil nga sa COVID-19. Hi, working right? I'm looking for some of those cam holder. That's used for blocking. I'm blocking right now. So those cam holders so that I can just, Camera? yeah, for camera. And with the tripod, But you are, yeah, I'm blocking. but you can do it that. Huh? No, I'm looking the one with the tripod and phone holder. Tripod. Oh, you have those what they call gumbel or gamma or something like that? No, these are the only tripod you have. Yan guys, okay na tayo. Ngayon naman gagala ko kayo konti dito sa Walmart para makita ninyo kung ano itong mga nilalaman ito. Actually, kumpleto ito eh. Lahat na andito na may mga gamit sa bahay, tulad nun, may mga electronics, ano, mga television, cameras, cellphones, at mga accessories. Tapos, meron ding para sa sakyan, mga gamit sa sakyan, gamit sa cooler, mga cooler, kaya mga brake fluid, engine fluid, batteries. Kompleto sila lahat dito guys.
Meron din pang sport. Pang camping. Ito pang bilyar. Mga gamit sa bilyar at saka mga ping-pong. Hunting accessories. Ayan, may mga kitchen electronics, mga blender, rice cooker, coffee maker. Saka mga kitchen utensils. Ayan, may mga bedding accessories din. Mga kumot, bedsheet, saka mga pillowcases. Ito rin guys, mga boys yung kids section. Yan, may mga sapatos para sa grown up kids. Meron din mga t-shirts. Yan, mga sapatos. Mura-mura lang dito. Ayan, mga boys and girls shoes. Men's shirt. Mga tsinelas for kids.
Ngayon mga guys at mga kalolo, nandito tayo sa grocery section. Dito lahat-lahat din makikita natin at saka talagang maganda ang presyo nila rito. Talagang mura kumpara sa mga ibang mga department store o grocery store. Mura rito. Really fun. Really? Ayan ang automatic vacuum cleaner. Walang ipapandar yan, ano. Isa lang siya. Bye. Have a great time.